Hello, Kawaumat. So, yung i-discuss natin ngayon is all about piecewise function. Part siya sa lesson 1 sa General Mathematics. So, continuation lang to sa diniscuss natin about function. So, ano ba yung piecewise function? A piecewise function is a function that is defined by two or more equations where each equation applies to a certain interval over a specified domain. So, kapag meron kayong nakita mga ganito, yan, that is a piecewise function. So, kapag mga ganyang graph, that is a sample of piecewise function. So, para mas lalo natin maintindihan how to find the value and graph of piecewise function, so given the piecewise defined function, f of x is equal to 3x plus 2 if your x is greater than or equal to 0. Negative x squared plus 3 if your x less than 0. So, gagamitin natin yung function na to kapag yung value ng x ay greater than or equal sa 0. So, kapag ang value natin ay positive 3, 1, 2, 3, 4, and so on, start with 0. So, ito yung gagamitin yung function. Pero kapag less than 0 or negative numbers yung given ng value ng x, so yung function na gagamitin natin ito, yung f of x equals negative x squared plus 3. Let's try to answer f of 0 and f of negative 3. So, para makuha natin yung f of 0, alin kaya dito sa function na to ang gagamitin natin? So, ito yung titingnan nyo. So, ang 0, pwede ba siya dito less than 0? So, hindi. So, dito siya. Ito yung gagamitin nating function. Yung f of x is equal to 3x plus 2. Kapag yung x daw nyo ay greater than or equal sa 0. Since ang hinahanap natin is f of 0, so therefore ito ang kukunin natin o gagamitin nating function. So since x is equal to 0, we use f of x is equal to 3x plus 2. So simply substitute the value of x, 3 times 0 plus 2, so the answer is 2. So kapag negative 3 naman, of course, since that is negative yung value ng x nyo, itong gagamitin natin na function. Sabi daw, f of x is equal to negative x squared plus 3 kapag yung x ay less than sa 0. So ito yung gagamitin natin. So ganun lang din yung proseso. Magsasubstitute tayo. So negative 3 squared. So again, since may negative tayo dito, no? So very particular kasi tayo sa sign. Kasi pwede tayo magkamali kapag di tayo mag-ingat sa sign. Again, isa-substitute natin yung negative 3 dun sa x. So, lagyan nyo ng parenthesis. And then, hiwalay pa yung negative sa labas. So, negative 3 times negative 3 is positive 9. So, maging negative times positive 9 is negative 9. Plus 3, so the answer is negative 6. Okay, so malinaw sa inyo kung minsan yung given dito ay hanggang 3, more than 3. No? Ito. Sketch the graph of the given piecewise function. What is f of negative 5 and what is f of 3? For letter A, f of x is equal to x plus 3 if your x is greater than or equal to 0. And then, negative x squared plus 3 if your x is less than 0. So, tingnan natin. Ito rin yung kanina eh. So, unahin muna natin si letter A. Since pinapahanap si negative 5, therefore, anong function ang gagamitin natin? Yung less than sa 0. So, ito yon. So, negative x squared plus 3. So, kagaya sa ginawa kanina sa previous slide,
i-substitute lang natin. So again, lagyan ng parenthesis. Negative 5 times negative 5 is positive 25 times negative, that is negative 25 plus 3. So the answer is negative 22. And if your x is 3, ano ang gagamitin natin? Itong function na to. So therefore, simply substitute, the answer is 6. Ngayon, ang dami ng application ang pwede nyong gamitin para makita yung graph ng isang equation or ng function. So, ang lagi kong ginagamit is yung Desmos. No? Ito yung Desmos. Pag titingnan natin yan, so pakita ko lang sa inyo. Okay. So, ito laging ginagamit kong graph kapag nagpe-present ako. So, for example, no? Dito natin. Okay. So, halimbawa class, gusto nyo to makita yung graph nito, ta-type nyo lang dito. F of x is also represented as y. So, lagay natin y. Gusto natin makita yung graph nito. Y is equal to x plus 3. Okay. Pero meron tayong ano dito, restriction, no? Ang x lang natin dapat greater than or equal to 0. So, paano nyo ilalagay yan? So, lagay kayo lang ng bracket. So, yung ganyan, ilagay nyo x. So, dito nyo makikita yung greater than or equal to 0. Okay. So, ito yung graph niya. No? Ito lang yung magiging graph niya kasi particular siya dun sa ang value lang dapat ng x ay greater than or equal to 0. Pero kapag wala nito yung restriction, tingnan natin yung graph niya. So, straight line siya. No? Y is equal to x plus 3. Since may restriction tayo na kailangan yung x natin ay greater than or equal to 0 lang dapat. So, ganyan yung graph niya. So, ganito yung graph. Yung pangalawa, so y, ito naman, sundan natin, y equals, type nyo lang, negative x. Okay, pindutin nyo lang to para sa exponent. X squared plus 3. So, ito yung magiging graph niya. No? Pag tinignan natin, quadratic function kasi siya, no? Example ng quadratic function. Yung sign ng letter A natin is negative, kaya downward yung graph. Yan yung graph niya, pero may restriction tayo na yung x daw natin ay less than si 0. So, lagay nyo again, x is less than 0. So, yan na magiging graph niya. Ganito ang itsura niya sa graph. Okay? So, yan yung Desmos. Pwede nyo itong gamitin. Sa cellphone, kapag ginamit nyo ito, i-download nyo ito. Downloadable naman to. Hindi nyo kailangan ng internet kapag gagamitin nyo to. Halimbawa, gusto mo i-copy itong graph. So, ito lang pipindutin nyo. Ito. Pindutin nyo lang yan. And then, ito. Export image. Halimbawa, may assignment kayo. Yan ang gagawin nyo. So, mamili kayo dito. It's either ganyan, medium, thick. And then, download PNG. Ganun lang ang gawin nyo. Okay, balik tayo sa presentation. Okay. So, ganun. Pag gamit yung Desmos, makikita mo agad yung graph. So, kanina, pinakita ko yung graph. No? So, ito yung graph nitong piecewise function na to. So, ito yung graph niya. Next, example tayo. Okay, for letter B,
f of x is equal to x plus 2 if your x is less than or equal to 2. Negative x plus 3 if your x is greater than or equal to 2. Okay. Since the value, the first one is negative 5. So, isa-substitute lang natin yung negative 5 dito sa unang function, yung sa x plus 2. So, negative 5 plus 2, that is negative 3. Yung pangalawa, yung 3, f of 3. So, substitute lang din natin dito. So, negative 3 plus 3. So, the answer is 0. So, gamit lang ulit yung graph o pwede kayo gumamit ulit ng Desmos. Pag rinap natin yan, so ito yung graph nito. Itong function na to, ito yung magiging graph niya. So, sana malinaw sa inyo, no, yung graph ng piecewise function. Okay. So, bibigyan ko kayo ng sample problem, no, kung saan ma-apply si piecewise function. A user charged 300 pesos monthly for a particular mobile plan, which includes 100 free text messages. Messages in excess of 100 are charged 1 peso each. Represent the amount of customer pays each month as a function of the number of messages M sent in a month. So, alam natin na lahat kayo, halos lahat ngayon may cellphone na. So, parang isa na ngayon sa needs ngayon, no? Kasama na sa needs. Kasi ang daming gamit niya in terms of communication. Okay, sabi daw, magbabayad ka ng 300 pesos monthly sa mobile plan. Pero, may particular siyang number ng text messages. Okay. Yung 300 pesos monthly mo, ang kasama lang dun is yung 100 free text messages. So kapag nag-exceed ka ng 100 text messages, so magbabayad ka ng o mag-charge ka ng 1 peso. So doon sa ma-exceed mo na gamit. Okay, so ibig sabihin, halimbawa kapag nakapag 101 text messages ka, so lumagpas ka ng isa, so magdadagdag ka sa 300 ng 1 peso. Para ma-present sa inyo, so we need to gumamit tayo ng piecewise function. Una, so let P of M, bakit P? Kasi text messages. Pag nagle-let kayo ng variable, ilagay nyo na lang kung anong sa given, no? Yung first letter ng given. Represent the amount paid by the consumer each month. So it can be expressed by the piecewise function. So ganito siya. Ganito yan i-present, no? Yung problem na to. Sabi, magbabayad ka ng 300 pesos kapag yung number of messages mo ay greater than or equal to 100. Or the number of messages is greater than 0 but less than or equal to 100. Or pwede rin naman that your M is greater than or equal to 100, no? Less than or equal to 100 pala. So, ganito mo siya i-present. So, kapag magbabayad ka doon ng 300 pesos, kapag yung number of messages mo ay hanggang 100 text messages lang. Pero, kapag sumobra ka sa 100 text messages, magbabayad ka na ng piso. Halimbawa, umabot ka ng 105 text messages. So, ilan yung sobra mo? 5. So, yung sobra mong 5, so, equivalent yun sa 5 pesos. So, ang babayaran mo ay 305 pesos. So, ito yung gamit ng piecewise function. Okay. Since nasa Manila tayo, no?
Very particular tayo sa pagbabayad ng tricycle kasi minsan nagrereklamo tayo kapag nasingil tayo ng mahal. I want you to focus in this. Malaking tulong to sa inyo kapag sumasakay kayo ng tricycle, lalo na kapag biglaan at siningil kayo ng mahal. So, ito yung gagawa natin ng piecewise function. Sabi dito, 20 pesos ang ibabayad sa tricycle for the first 1 kilometer. Then, mag-a-add ka ng 5 piso in every per half kilometer. So, a tricycle ride costs 20 pesos for the first 1 kilometer. And each additional per half kilometer adds 5 pesos to the fare. Use a piecewise function to represent the tricycle fare in terms of a distance d in kilometers. So, ang gamitin nating letter yung d kasi distance. So, the input value is the distance and the output is the cost of the tricycle fare. So, we're using this as a representation of our function. So f of d represent the fare as a function of distance. The function can be represented as follows. So paano natin i-represent yan? 20 pesos kapag ang distance ay equal sa 1 kilometer. So magbabayad ka ng 20 or 20 pesos kapag 1 kilometer lang ang distance. And then, paano natin mape-present? Halimbawa, umabot ka ng 3 kilometers, no? Sumakay ka tapos yung layo ng travel mo ay umabot ng 3 kilometers. So paano natin i-present 'yon using piecewise function? Kailangan tama. So ito 'yon. Ito yung kapag lumagpas ka na sa 1 kilometer, magbabayad ka ng 20 plus 5 pesos times d minus 1 divided by 0.5. So, paano natin ma-check na tama yung piecewise function natin na to? For example, yung sinasabi ko, umabot ka ng 3 kilometer, no? Yung distance na na-travel mo ay 3 kilometers. Magkano ang ibabayad mo sa tricycle? Gamit yung function na to. Siyempre, sisingilin ka ngayon ng tricycle, di mo alam. Kung alam mo, i-compute, no? At alam mo rin na naglabas yung City Hall ng ganitong ordinance, magbabayad ka ng tama. So, sisingilin ka ng tama. Kaya kapag mas mahal ang masingil sa'yo, pwede ka mag-complain. So, halimbawa, class, 3 kilometers yung tinakbo ng tricycle. Ang 3 kilometers, malayo na to. So, isa-substitute lang natin dun sa D natin sa formula. So, 20 plus 5, palitan nyo yung D ng 3 minus 1 divided by 0.5 equals 20 plus 5. So, 3 minus 1 is 2 divided by 0.5 and 2 divided by 0.5 is 4. 4 times 5 is 20 plus 20, 40 pesos. So, ang ibabayad nyo sa tricycle ay 40 pesos lang. Kapag naka 3 kilometers kayo, no? Pero kapag halimbawa lang, naka-ano lang kayo, naka 2 kilometro. Ganun lang din ang proseso. 2 minus 1, so ang sagot doon 1. 1 divide 0.5, the answer is 2. 2 times 5 is 10, plus 20, 30 pesos ang babayad niyo sa tricycle. So, mahalaga yung piecewise function kasi makakatulong sa inyo to give you a formula or the easiest way para ma-represent nyo kung paano kinocompute yung mga bagay-bagay. Ano pa ba yung mga pwedeng sample ng piecewise function? Sa divisoria, di ba, uso yung mga wholesale, retail na yan. So, pwede natin i-apply yung piecewise function doon. Halimbawa, kapag
ah, 5 pirasong damit lang ang binili mo, ang presyo niya individual price, no? Diba, 200 yung damit bawat isa. Pero kapag 10 yung binili mong damit, pwedeng 185 na lang bawat isa. So, yung mga ganong scenario, that is a best example of piecewise function. So, ito yung nakita kong magandang i-apply ng piecewise function. So, sana may natutunan kayo ngayon. Again, thank you. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell button to our Walmart channel.